Hindi ako marunong ha. Huwag mo sabihin sa video ha. Hindi ako marunong. Sabihin mo na. Ito, nagbibideo na yan. Yan ang pinakamalupit. Oh, yan. Huwag mo sabihin na. Pinakamalupit, mag-screw. Oh, yun lang yung sabi. Makikita sa mga aming tao yan. Dapat magaling ako sa... Akin to eh. Akin yung YouTube channel ko to eh. Dapat ako dyan. Ako yung bida. Yeah. Nag-ano yan. Ano pa ginagawa ko, boss? Primer yan. Screw, malupit. Pagputol, malupit. Lahat yan, hindi totoo. Good morning. Wala mga bayad. So ngayon day 2 na ng part-time job ko. Paano masabi? Kahapon sobrang... Pero hanggang ngayon lang to kasi may trabaho din ako na full-time. Video na tayo, di ba? Yung YouTube channel natin, mga alam mo naman Binidyo mo ito ginagawa natin. Gusto mo mapunta sa langit, ha? Working on heights yan, no? Kaya magkano ito? Sineminar namin ito maghapon. Tapos nag-exam kami. Saan lugar yan? Sa Toronto? Hindi, dito sa Hamilton. Exam kami. Puta, 300 ito. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan, eh. 5 years. 300? Napakamura lang. Paano masabi? Binayaran namin. Seminar. Kasi dati nagbububong kami. Ito yung ano namin, boss namin dito. Kaya lang, ano na ako, yung... parang nalula na ako, parang ano, habang tumatanda ka parang... natatakot na ako. Dati, tayo na matibong pa dyan, no? Tinitira namin yung, yung roper na sinamahan ko, no? Magaling sa ano to? Parang ano na Canada. ako. Parang, ano na ako sa heights, parang natatakot na rin ako. Mga kasama ko dito magaling. Si Paring Bini. Paring Bini yan, si Paring Bini. Ganyan, no? Kaya naka-harness ka. Katali ka. Yan ang mga hindi pwedeng nahulog ka, yan, bitin-bitin ka lang dyan. Magaling. Ito yung magaling eh. Ano lang eh. Bitin-bitin ka lang dyan, pagka nahulog ka. Ito yung part-time ko. Ito yung magbibigay sa akin ng pera. Pera saan? Pera saan? Screw. Gusto mo screw, marami, bigyan kita. O pinagputulan na kahoy. Huwag mo sabihin na hindi ako marunong ha. Huwag mo sabihin sa video ha. Hindi ako marunong. Sabihin mo na. Ito, nagbibideo na yan. Yan ang pinakamalupit. Oh, yan. Huwag mo sabihin na. Pinakamalupit, mag-screw. Oh, yun lang yung sabi. Makikita sa mga aming tao yan. Dapat magaling ako sa... Akin to eh. Akin yung YouTube channel ko to eh. Dapat ako dyan. Ako yung bida. Yeah. Nag-ano yan. Ano pa ginagawa ko, boss? Primer yan. Gunggong! Barinig kita sa mukha, eh. Screw, malupit. Pagputol, malupit. Lahat yan, hindi totoo. Wag kayong maniwala. Wag maniwala. Ano yan? Nagbibiro lang. Joke lang. Oo, mapagbiro kasi yan. Basta alam mo na yung... Joke lang. Mabilis pa ako ganito eh. Kapag kainan na. Nauuna ako. Break time ngayon. Break time. Tinapos na yan ni boss, oh. Pakita natin, boss. Yung gawa ni... umagawa mo. Akyat pa ako sa bubong para ipakita lang.
A few moments later. Uwi na mga bay. Ay, tapos din 6 o'clock. Akto yan. Yung pinaka ang gandang babae. Parang si Oy, kuha yung video eh. Pagmesto naman ako. parang si Angel Locsin. Ito talagang ayong pas. Ay, nagdikit-dikit na. Eh, ako may kwento kayo eh. Delikado na. Ano ngayon? Dumikit pa ako. Ito pa yung pinaka hindi ko ma-addict. Mandatory na ngayon, mandatory. Oo, may mas. Tapos dikit-dikit pa. Ay, bako may mas eh. Dumikit sa akin eh. Ha? Para di kayo nagdidikit mo na kanina. Buti nga lang, aktor yung kadikit ko. Hindi, magmamas ako. Para hindi ka madali. Wala yan din eh. Kahit sa Team Mortals kayo, Wala Kung mas ito tayo, wala kayong mas. Di parang ako yung inano mo. Para hindi ka ma... Eh, sino yung sinasabi niya pangatlo? Eh, sila na ilang pangatlo. Galing oh. Siya nagdadrive. Kulang pa yung talent ko dapat yan. Puro diretso lang ang Parang, pasado ko. parang lalaki na rin to. Ha? Mas magaling pa sa akin. Sige. Aanuhin mo rin to. Ako yung mag-drive ha. Ngayon ano. Papasayo rin itong posisyon kitchen na to. Titirahin ko yan. Walang tiwala sa akin itong isa. Kayong tatlo. Ha? Tiwala lang ha. Favorite yung Andy. Wala niyo. Ano lang, yung konting hiwa-hiwa lang. Tapos ito sa pang konting hiwa, ay hindi pa rin naabot. Nako ka. Isa pang iwa. Okay na kani. Matagal. Tagal mo. Oo, ako Mas siyang pilitin. maganda May safe yung lahat. Marami kaming appointment mga yun ha. Sample ko lang din sa inyo. Okay, basta importante naka... Pogi naman ako. Hindi ka naman papugi. Pugi ka na eh. Ayan o. Pogi naman. Para makita ka ng ano mo doon. Malaki ang ulo niya. Logi. Makita mo yung... Nog na nga ako eh. Makita mo yung GF mo. Araw. Ito talaga pinakamatindi oh. Mahambol-hambol lang ba? Pero marunong pala. Talaki ng bahay dito. Parang angkas ko lang eh. Ito yung bahay niyo tayo, ganito din tayo? Ha? Ganito kalaki yung mga bahay niyo? Bahay niyo? Sakto lang, sakto. Hindi ganyan. Yung ano lang, normal na size. Mayaman yung husband mo eh. May default pa yan. Baka pautang naman. Hanap ba ako dyan? Dahanap natin. Sabi ka. Bye. Tapos na rin kami tapos na yung part-time ko. Nasa bahay na rin ako. Sobrang init. Me! Ang init oh. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and share. Please press the notification bell. Subscribe. Thank you for subscribing.